Tuloy po na minomonitor naman po ng health authorities ang pagsipa po ng kaso ng hand, foot and mouth diseases sa Rehiyon Uno. Umabot po sa 1,085 na kaso po ng HFMD ang naitala simula January 1 hanggang nitong 5 ng Abril. Malayo po sa 97 na suspected cases sa parehong panahon noong nakaraang taon. Sa buong rehiyon, nanguna pong probinsya po ng La Union na may 482 na kaso, 332 sa Pangasinan at 116 sa Ilocos Norte. 89 naman po sa Ilocos Sur at 66 naman po o 66 sa Dagupan City. Posibleng naging dahilan po nito umano ay ang mga pagtitipon na naganap bunsod ng Semana Santa at iba pang social gatherings na malaking tsansa ng pagkakaroon ng hawaan. Dahil dito, doble ingat ang mga magulang sa pangangalaga ng kanilang mga anak upang hindi mahawaan ng nasabing sakit. IFM News. IFM News. IFM News.